In this video, we're going to sketch the graph of an ellipse. Pero bago yon, reviewin lang natin to yung mga standard equations ng ellipse with horizontal major axis and vertical major axis. So take note again, yung A ay palaging greater than sa B. So ibig sabihin, kung nakanino yung mataas na denominator, let's say nasa X yung mataas na denominator, ibig sabihin horizontal major axis or naka-horizontal yung ating ellipse. Pero kapag nasa ilalim ng Y yung mataas na number, then ang gagamitin natin ay vertical major axis na standard equation o kaya yung ellipse natin ay naka-vertical. Okay, so yun yung pagbabasihan natin, yung denominator ng dalawa. Tapos, para makita natin kung centered at origin o kaya sa HK, so makikita naman natin kagad yan sa numerator, di ba? Walang kasama yung X tsaka Y dito. So dito naman merong minus H, merong minus K. Okay, so yan yung gagamitin natin mamaya sa graph ng ellipse natin. So proceed na tayo sa example. Number 1, x squared over 25 plus y squared over 16 equals 1. Okay, so una hanapin natin yung A, B, tsaka C. So dito, alin yung A dito? Siyempre, yun nga, titignan natin yung mas mataas. Mas mataas yung 25. So ibig sabihin, ito yung A squared. Okay, so yung A squared natin ay 25. So ibig sabihin yan, kapag kinuha mo yung square root ng 25, yun yung A. That is 5. Tapos, ito yung B squared. Yung mas mababa. 16. So, ibig sabihin yung B natin ay 4. Square root ng 16. Okay. Then, next naman, kunin natin yung value ng C squared. So, kung matatandaan nyo sa formula, so, ito yung formula. A squared equals B squared plus C squared. Okay. So, C squared ang hinahanap natin. Kaya, ililipat lang natin yung B squared sa kabila. Magiging minus yon. So, magiging C squared equals A squared minus B squared. Okay. So, madali na lang yan. C squared equals, ano yung A squared natin? 25 minus 16, yung B squared. So that is 25 minus 16, 9. So kapag kinuha mo yung square root ng 9, that is 3. So meron na tayong A, B, tsaka C. So yan yung gagamitin natin sa graph ng ellipse. Okay? So simulan na natin yung graph. So, simulan muna natin syempre sa center. Saan naka-center to? So sa origin, makikita nyo naman sa numerator, walang kasama yung x tsaka y. So ibig sabihin, yung ellipse natin centered at the origin. So draw muna tayo ng Cartesian plane. And then, ito kaya ay horizontal major axis or vertical major axis. So kung mapapansin nyo, nasa ilalim ng x squared yung mas mataas. So ibig sabihin, horizontal major axis. Okay? So ibig sabihin, pa-horizontal yung takbo ng vertices tsaka ng foci. So dito tayo, take note, yung A ay para kay vertices, yung B ay para kay co-vertices, at yung C ay para kay foci. So dito muna tayo kay vertices, 5. So ibig sabihin, mula sa center, tatakbo tayo 5 sa right side tsaka sa left side. Tigpa 5. So ito yung center natin, takbo sa right side ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Then takbo sa left side ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so ito yung V1. V2, yung dalawang vertices. So next naman, yung B para kay co-vertices, 4. So ibig sabihin, takbo tayo sa taas mula sa center ng 4 tsaka sa baba rin, tag 4. 1, 2, 3, 4. Tapos 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos next naman, C equals 3. So ganun din, left and right, kapareho ng vertices yan. Takbo ng tig tatlo mula dun sa center. So mula sa center, 1, 2, 3. So ito yung, by the way, let's say ito yung B1, ito yung B2. Let's say ito yung 1, 2, 3, F1. Ito yung F2. And then magdadraw na lang tayo ng ellipse. Dapat dadaan dito sa B1, B2, V1, tsaka V2. So pagandahan na lang ng drawing. Pero basta hindi kasi magiging pantay yung ano ko dito, drawing. So basta ellipse yan. Okay? So yan. Okay, so ganyan lang kasimple, and then labelan na lang natin. Yung iba pinapahanap pa yung length ng latus rectum, tapos dito kasi yung latus rectum natin ng ellipse.
Tapos, pinaplot pa yung dalawang endpoints ng line segment ng latus rectum, tapos saka sila nagdodraw. Okay, so para sa atin, para mas madali, ganyan na lang. Okay, so kahit wag nyo nang hanapin or i-draw yung latus rectum. So, i-label na lang natin siya. So, simulan natin sa center. Hanapin natin yung center. So, yung center natin, 0, 0, centered at the origin. Ito yon. Tapos, vertices. So, ano yung coordinates ng V1 dito? That is negative 5, 0. So, sa X dumaan kasi tumakbo sa horizontal. Tapos, V2, 5, 0. Then, co-vertices. So, sa Y naman to gumalaw. So, V1 natin, negative 4, 0, negative 4. Tapos, B2 natin, 0, positive 4. Tapos, yung foci natin, dito, F1 natin, negative 3, 0. Tapos, yung F2 natin ay 3, 0. Then, let's say, hanapin natin yung length ng latus rectum. Kung matatandaan nyo pa yung formula, that is 2B squared over A. So, 2 times, ano yung B squared natin? 16. So, 2 times 16 over, ano yung A natin? 5. That is 32 over 5. Okay? Ganun lang. Then next, by the way, dito sa latus rectum, kapag i-gagraph mo siya dito, hatiin mo pa yan sa dalawa. Kasi yung 32 over 5, buong line segment na yan. So, hatiin mo muna to sa 2, that is 32 over 10. So, tig 32 over 10 dito. Yung ano. Okay? So, next, major axis, that is 2A, and that is 2 times 5, 10. Okay? Minor axis, that is 2B, 2 times 4, that is 8. Okay? So, mas malaki lagi yung major axis sa minor axis. And then next, eccentricity. So, kapag hanapin natin eccentricity, kung matatandaan nyo, ang formula niya ay E equals C over A. So, ano ba yung C natin? 3. Ang A natin ay 5. So, 3 over 5. And as you can see, yung eccentricity niya ay less than 1 but greater than 0. Okay? So, next, sa directrices, so, dalawang case yun, di ba? So, since ito ay horizontal major axis, ang gagamitin nating formula ay x plus minus a over e equals 0. Okay? So, ano yan? That is x plus minus, ano yung e natin? 3 over 5. Ano yung a natin? That is 5. So, 5 over 3 over 5, that is 25 over 3, no? So, 25 over 3 equals 0. Okay, so yan na yung ating directrices. Okay, so ganyan lang kasimple. Ito yung mga parts, okay, yung mga labels nito. And then ito yung graph na ating ellipse centered at the origin. Okay, so let's proceed to another example. Okay, so let's have number 2. X squared over 9 plus y squared over 25 equals 1. So dito, alin yung a squared? Syempre yung mas malaki, yung 25. So, a squared equals 25. Therefore, yung a is 5, square root ng 25. Tapos, yung b squared natin yung 9. So, therefore, yung b natin ay 3. And then, hanapin natin yung c squared. Yung c pala. C squared equals a squared minus b squared. So, c squared equals 25 minus 9. That is 16. So, ibig sabihin, yung c natin ay 4. Tapos, ano yung center natin? At the origin din. Kasi walang kasama yung x and y. So, graph na natin. So, centered at the origin. Then, mula sa center. By the way, ito ba ay horizontal major axis or vertical? So, kung mapapansin nyo dito, nasa ilalim ng y yung mas malaking number, yung 25. So, ibig sabihin, vertical yung ating major axis. Okay? So, ibig sabihin, yung sa A tsaka sa C, dadaan sa taas tsaka sa baba. Yung B naman sa left and right. Okay? So, let's start. Dito sa 5. A equals 5. Ibig sabihin,
Mula sa center, tatakbo tayo sa taas tsaka sa baba ng tig 5 para sa vertices. 1, 2, 3, 4, 5. Then 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so ito yung V1 tapos V2. So next, B equals 3, tatakbo tayo sa left and right from the center ng tig 3. So 3 sa left side, ito yung B1, 3 sa right side, ito yung B2. So hindi siya pantay-pantay, no, kasi parang mas maluwag yun dito sa Next, C equals 4 para sa foci. So taas tsaka sa baba, tatakbo tayo ng tig 4 from the center. So we have 1, 2, 3, 4. Let's say ito yung F2. 1, 2, 3, 4. Ito yung F1. Then draw na tayo ng ellipse. So dadaan sa vertices tsaka sa co-vertices. Layo ng B2. Okay, so ito lang kasi medyo lumawak yun dito. Okay, so basta ellipse yan. Then, labelan natin. So, ang center natin, C 0, 0 at center at the origin. Tapos, vertices natin, so taas baba yan, so sa Y gumalaw mula sa center. So, V1, that is 0, negative 5. Tapos yung V2, that is 0, 5. Okay? Then co-vertices, that is B1, negative 3, 0. So ito yon, B2, 3, 0. So sa X siya gumalaw. Tapos yung foci natin, sa Y din gumalaw yan. So we have F1, 0, negative 4. So ito yon. Tapos F2, 0, 4. And then length of latus rectum kapag ipapahanap sa atin. So length of latus latera recta pala, dalawa. Pero latera recta or LR. So same length lang naman yan. That is LR equals 2B squared over A. Then we have 2, ano yung B squared natin? 9 over A, that is 5, that is 18 over 5. So next naman, major axis. Major axis, we have 2A equals 2 times 5, 10. Minor axis, 2B, that is 2 times 3, and that is 6. Then eccentricity, we have C over A, and that is 4 over 5. So less than 1 pa din. And then directrices. So since vertical major axis, so ang gagamitin nating formula ay y plus minus a over e equals 0. So y plus minus, ano yung a natin? 5 over 4 over 5, that is 25 over 4. Okay, so yung shortcut niya, no, para kapag isa-substitute mo na kagad yung e. So c over a, magiging a squared over c na yung formula ng directrices. So minsan kahit hindi mo na kailangan ng eccentricity, kaya natin kunin yung directrices. That is a squared over c. Okay? So y plus minus 25 over 4 equals 0. Okay, so ganyan lang. So let's proceed to another example. Let's have number 3. X minus 2 quantity squared all over 36 plus y plus 4 quantity squared over 100 equals 1. So dito hindi na siya centered at the origin. So hanapin muna natin yung ABC. So yung a squared natin 100. So a natin dyan ay 10. Yung b squared natin yung 36, yung mas mababa. So b natin ay 6. Tapos yung c squared natin, that is a squared minus b squared, that is 100 minus 36, that is 64. Yung c squared, so ibig sabihin yung c natin is square root ng 64, that is 8. Okay, tapos i-graph na natin. Simulan natin sa center. Okay, so I think ganyan itsura niyan. Ayan.
So, ano yung center natin? Change the sign lang naman. So, center 2, negative 4. Okay, so simulan na natin. Center, that is 2, negative 4. Change the sign lang. From negative, positive. From positive, negative. Okay, so dito siya. 1, 2, 1, 2, 3, 4. So, 2, negative 4. Ito yung center. The next, ito ba ay horizontal o vertical? So since yung 100 ay nasa ilalim ng Y, so ibig sabihin vertical major axis. So ibig sabihin yung A tsaka C tatakbo taas tsaka sa baba. Yung B sa left and right. Okay, so ito 10 mula sa center sa taas tsaka sa baba. Okay, so 1, 2, 3, 4. Kulang na 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, yan. Tapos, 10 din sa baba mula dito sa center. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, parang mas malaki yung pero hayaan mo na. Okay? So, next naman, tig-6 sa left tsaka sa right side mula sa center. Okay, so 6 dito. 1, 2, kulang ng 4, 3, 4, 5, 6, 4. Tapos 6 din sa right side. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? Kung tutuusin, pwede na nating i-draw yung ellipse dito. Kahit wala pa yung foci. So draw na natin yung ellipse. Hayaan na natin yung intercept kung hindi man tumama sa talagang intercepts niya. Okay, so ito yung ating ellipse na mukhang diamond. Then next, yung foci naman 8. So 8 sa taas, 8 din sa baba mula sa center. Kung 10 yung bawasan na lang natin ng 2. So 1, 2. Ito yun. Tapos mula dito na 1, 2. Ito yun. Okay, so let's say ito yung ating B1, B2, V1, F1, tapos F2, V2. Tapos ito yung ating major axis. Yan, major axis. Tapos ito yung ating minor axis. Yan. Okay. Then, i-label na natin. So, center, hanapin natin yung mga coordinates. So, sa vertices, so pwede tayong tumingin mismo dito, hanapin natin yung mga point, yung mga nakaplot dito. Dito tayo bumase ng magiging coordinates. Or pwedeng dito na tayo nakatingin sa center. Okay. So, vertices, 10, di ba? Tapos gumalaw sa Y. Okay. So, ibig sabihin, magma-minus tayo dito sa negative 4 ng 10, tsaka magpa-plus tayo ng 10. Ibig sabihin, sa baba, tapos sa taas. Okay, so, V1 natin, yung minus 10 na lang, 2, tapos negative 14. Okay? So, 2, negative 14. Tapos, yung V2 natin, plus 10 lang natin to, so 2, positive 6. Okay? So, next naman, sa co-vertices, B1 natin, magma-minus tayo, dito naman sa X, kasi gumalaw siya left and right, no? So, minus tayo ng 6, tapos magpa-plus tayo ng 6 dito sa X ng center. So, 2 minus 6, that is negative 4. Negative 4, hindi mababago to. Kasi horizontal. Tapos, B2, 2 plus 6, that is 8. Negative 4. Okay? So, next naman, foci. F1 natin, same sa vertices, dito sa Y gumalaw. So, mag-minus tayo ng 8. Negative 4 minus 8, negative 12. So, 2, negative 12. Tapos, F2, that is negative 4 plus 8, magiging positive 4. So, 2, 4. So, 2, 4. Okay? So, next naman, length ng latus rectum, LR equals 2B squared over A, that is 2 times 36 over 10, that is
72/10 or i-lowest term natin 36/5. Okay, yan yung length ng latus rectum. Major axis, that is 2A, 2 times 10, 20, yung length ng major axis. Yung minor axis, 2B, that is 2 times 6, 12. Eccentricity, C/A, 8/10 or 4/5, less than 1 pa din yan kasi ellipse. And then, directrices, since vertical major axis, y ang gagamitin natin. So, y plus minus, ano yung formula nun? Y plus minus A/C equals 0. So, ang A natin, 10 over A/E pala. A/E. 10/4/5, that is 50/4. 50/4 equals 0. Or i-lowest term na rin natin to. So, magiging y plus minus 25/2 equals 0. So, ito yung equations ng directrices natin. Okay, so hanggang dito lang para sa graph ng ating ellipse.